Magandang araw. Ang movie recap natin ngayon ay tungkol sa isang kaharian na minsan ng pinamunuan ng mga musikero. Sa ilalim ng kanilang pamumuno ang kaharian ay namuhay sa kapayapaan at kasaganahan. Hanggang sa sila ay sakupin, at ipinagbawal ang musika. Ang sino man na mahuli ay papatayin ng walang pag-aalinlangan sa ilalim ng utos ng bagong hari. At lumipas ang maraming taon ay wala nang maririnig na musika sa paligid ng kaharian. Ang dating hari, upang mailigtas ang kanyang anak sa tiyak na kamatayan ay isinumpa niya ang mananakop na mapunta ang buhay sa anak. Dahil sa pangamba na may makaalam ng kanyang kahinaan ay itinago ng mananakop ang tunay na tagapagmana. Ngunit may itinakda upang ito ay palayain sa kamay ng sinumpang hari. At ang kanilang pagtatagpo ay hindi maiiwasan. Umpisahan natin ang kwento ng Wasakin at sa kupini ni Egler Khan ang isang kaharian. Nang siya na ang hari ay ipinag-utos niya na patayin ang sino man na marunong musika at ang lahat ng mahuhuli na tumutugtog o nag-aaral ng musika. Ipinasunog din ito lahat ng kagamitan na nauugnay sa musika. Lumipas ang panahon at wala nang naririnig na musika sa buong kaharian. Isang araw habang nangangaso ang bagong hari ay napansin nito ang hindi napapanahong pagbubuntis ng isang, USA. Naipinagpalagay ipinagpalagay naman niyang sinyales na kailangan na niya ng tagapagmana. Pagbalik sa kaharian ay tinanong niya ang kanyang bilanggong fiddler na may kakayahan na makakita ng mga pangitain sa pamamagitan ng pagtugtog nito kung isinilang na ba ang babaeng magbibigay sa kanya ng tagapagmana. At itinuro nito ang isang prinsesa ng isang tribo, kaagad naman pinapunta ng hari ang kanyang tagapayo upang kunin ang prinsesa. Matagumpay naman na nakuha nito ang prinsesa at dinala sa palasyo. Ang tagapagpayo ng hari ay mas tapat sa reyna kung kaya sinabi nitong pinapatay niya ang pamilya ng prinsesa upang magalit ito sa hari. Isang araw, habang nagsasanay sa pagpana ang prinsesa ay magtatagpo sila ng hari at magkakakilanlan. Sa puntong iyon ay darating ang isang kabayo sakay ang naghihingalong ina ng prinsesa. Nilapitan niya ito ngunit agad naman itong pinana ng isang kawal at tuluyang namatay. Sa galit ng prinsesa ay kinuha niya ang pana at itinutok sa hari na tinamaan sa dibdib. Dahil sa nangyari ay naghanda ang kaharian para sa pagbitay sa prinsesa. Ngunit sa araw ng pagbitay ay iniligtas din siya ng hari. Nang sumunod na araw habang nag-iisa ang prinsesa ay naalaala niya ang kanyang ina at sumumpa na ipagihiganti ito mula sa sinapit. Sa kagustuhang makaalis sa kaharian ay lumapit ang prinsesa sa tagapagpayo ng hari ngunit nabigo siya. Sa halip ay sinabi nito sa prinsesa na sa kahariang iyon tanging ang hari at rey na lang ang may kakayahang tumupad sa kanyang kahilingan. Kung kaya nakipagkita siya sa rey upang humingi ng tulong. Nabuo ang isang plano kung paano siya makakaalis ng palasyo. Sa kasal ng hari at prinsesa ay nagdahilan ang prinsesa upang hindi matuloy ang kasal. At sa umalis, sinundan naman siya ng hari upang sabihin na kailangan niyang mabigyan ng tagapagmana ang hari. Ang matapang na prinsesa ay nagpahayag ng pagtutol at nag-iwan ng pagbabanta sa hari. Nang sumunod na araw ay nakipagkita ng palihim ang reyna sa kanyang kapatid. Upang pag-usapan ang kanilang balak na pagpatay sa hari. Matapos ang kanilang pag-uusap ay bumalik agad ang reyna sa palasyo. Kung saan inaante siya ng hari upang sisihin sa pag-atras ng prinsesa sa kasal. Nagbigay naman ng payo ang Reyna sa hari na kailangan niya itong suyuin at handugan ng musika. Pinag-isipan mabuti ng hari ang mungkahi ng Reyna. At isang sorpresa ang ginawa ng nito para sa prinsesa, pinatugtog niya ang kanyang bilanggong fiddler para sa prinsesa. Ito naman ay labis na nagustuhan ng prinsesa. Hindi ito nagustuhan ng Reyna kung kaya kinausap niya ang prinsesa na kung gusto niyang mapatay ang hari at makaalis sa kaharian ay patayin ang fiddler ngunit hindi ito nagawa ng prinsesa dahil nahumaling siya sa tunog ng musika sa pangalawang pagkakataon. Nang nalaman ito ng reyna ay nagalit ito at inutusan ulit ang prinsesa na muling hingiin ang pagkakataon na makita niya ang musikero. At sa isa pang pagkakataon, muli ay hindi nito mapatay ang fiddler. Kung kaya't lumapit na ang reyna upang siya na mismo ang pumatay sa fiddler ngunit pinigilan nito ng prinsesa at sinabing pag binatay nila ang fiddler ay mamamatay nga ang hari ngunit mawawala na din ang tuluyan ang musika sa kanilang kaharian. Ilang sandali pa ay sinabi ng Reyna na umalis na sila sa kaharian, pumunta sa kanyang kapatid at ipakalat ang musika. Gamit ang lagusa na itinuro ng Reyna ay umalis sila sa palasyo. Person destroyed the of the person. Nang nalaman ito ng hari ay walang pagdadalawang isip na pinatay nito ang reyna at ipinahabol ang prinsesa at ang fiddler. Sa paglalakbay ng prinsesa at fiddler ay nalaman niyang ito pala ay anak ng dating hari na nagpataw ng sumpa sa kasalukuyang hari upang siya ay iligtas. Ang sumunod na eksena, isang umaga ay natuntun sila ng grupo ng hari kasama ang tagapagpayo nito. Nahuli ang prinsesa at ang fiddler ay sinaksak ng tagapagpayo ng hari at ang hari ay agad ding bumagsak sa lupa. Dahil gusto din nitong makuha ang trono ng hari. Isinama nito pabalik ng palasyo ang prinsesa upang gawing kanyang reyna. Samantala kahit namatay na ang fiddler ang dating hari ay nakaligtas sa kamatayan at nagising sa isang tribo na palihim na nag-aaral ng musika. Sa tulong ng mga ito ay makakabalik siya sa palasyo upang iligtas ang prinsesa na kasalukuyang nagdadalang tao sa anak ng namatay na Fiddler. Matagumpay nilang nailigtas ang prinsesa nang magpanggap sila ng mga musikero upang makapasok sa palasyo. Ngunit ang bagong hari ay agad silang hinabol kasama ang kanyang mga sundalo. Sa gitna ng labanan ay napatay ng bagong hari ang pinuno ng tribo na nagligtas sa dating hari. At ito ay labis na nagpagalit dito habang ang bagong hari ay hinahana upang patayin, dahil naniniwala ito na ang batang dinadala ng prinsesa ay ang bagong buhay ng dating hari. Ngunit napigil ito ng dating hari. Naglaban sila hanggang halos matalo na ang dating hari at nakahiga na ito sa lupa ng asintahin ng bagong hari ang prinsesa mula sa di kalayuan. Bumangon ang dating hari at muli silang naglaban. Nang matatalo na ang dating hari ay pinana ng prinsesa sa bagong hari at ito ay namatay ngunit may tama na rin ng pana ang prinsesa at hindi na ito nakaligtas pa. At ang dating hari ang kinuha ang kanyang anak mula sa kanyang tiyan upang ito ay makaligtas. Matatapos ang kwento sa isang pelikula na magkakasama ang Fiddler, ang pinuno ng tribo at si Edgar ang hari kasama din ang kanyang taksil na tagapayo na tila ba humihingi ng tawad. Ano ang aral sa kwento? Ang lahat ng tao ay may kakayahang magbago maging gaano ka man ka makasalanan at nararapat sa pangalawang pagkakataon. At dito na nagtatapos ang ating video. Sana ay nagustuhan ninyo. Paki-like and subscribe na rin ang aking channel and hit that notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos. Huwag kalimutan mag-iwan ng comment sa ibaba. Maraming salamat.